tao since wala nila sila ton. Malio. Ha? Hilaanon. Oh, Facebook. Ito. Ano ba? Bili-bili kami dito. So, ipunta mo ito sa elementary. Gabi na. Gadik na. Bahan naman. Ano yung simbahan sa Roman Catholic. O katatag elementary. Kasi mga teacher rin to. Pwede mo suod. Kaya video ka ako. Ipakita ko din.